Teapot, ethanol. Dito pa ako spotted ng Squid Games. Kailangan na ako ng pera kasi Hindi ko na matanggap ang ginagawa mo sa akin. Kamusta yung mga hotshot vertigo? Ako pala si James Yapper para magandang huling balita ka na ngayong taon. Advance Happy New Year sa inyo lahat. Gusto ko lang maglabas ng ating bagong merch. Yung ating Bobo rin naman merch. Bobo. Magpa-pre-order na kayo sa ating page para merch. Nakapin na dyan. Nasa description. Unahan na lang yan next year pag lumabas. Ito na po ating mga bagong set ng mga merch. Pero simulan natin ang balitang na Jonella Marilag haters. Pan-chat GPT synonyms daw ng Tagalog ang kanyang lyrics. Squid Game Season 2 maganda nga ba? Ito di ba pang balita kaya natin agad simulan. Ayan, ito galing kay mga larawan at video na walang saysay. Non-stop vertigo. Teapot, ethanol. Body. Woo! Ang GF ko, kutis niya ay napakakinis. Kaya yung GF ko, kutis ay parak sa atin. Ang GF ko, sunod sa akin sa isang bulong. Kasi magaspang. Ang GF mo, mahaba ang buhok niya sa ilong. At least hindi nilagyan ng Tony Fowler lyrics kasi paulit-ulit na yun. Nagulat ka ako dito na meron palang thing yung parang hini-hate or kinikriticize yung kanyang lyrics. Mamaya pag-usapan natin. Ito galing kay Arnel Malungkot. Hot cake, meron namang sitaw, kikiam. Edits na nakalubog sa drum. Siko ng pusa, maraming balahibo. Kumain kang kamote para di ka makatulog, yeah. This song is for the sea lion. Save the sea lion, save the turtles. At wala nagtulak dyan, ako na lang tutulak pa talikod. Mamaya daanan natin yung lyrics niya, pero tapos sila natin ibang mga memes dito. Mga tao kapag 12 AM na at New Year. Yeah, maganda rin maglabas ng kanta yan. What women think men want, what men really want. Ako nagkaroon ng Mango Graham nung Pasko. Wala nagdala. Hayop, wala gumawa. Ano ba ginawa ko para pagdaanan tong kasamaan na to? Vertigo ako. Eduan. Ito galing kay mga Weldon Pix Multiverse. Sige. Totally isa akong frustrated na Makata, na Makate, na naiintindihan ng mahika ng mga salita at kung paano sila gagamitin na may kakalat mo ang impormasyon o ang konsumisyon. Daanan natin. Tingnan natin kung anong pwede natin makuha dito. Song by Jonella Marilag. Hot shot running in my mind, stop, non-stop vertigo. Ito, simple lang naman. Hot shot kasi sa KFC, mahang yan eh. So, dahil diba, pag mahang, mapapagalaw ka kasi mainit. So, umiikot ka sa ulo mo, may hilo ka, vertigo is hilo, diba? Curled plot, whiskey in a teapot, ethanol. Itong curled plot, maraming klase ng plot eh. Anong klase ng plot? Plot ng lupa? Curled, ano ba ibig sabihin ng curled? Parang buhok ba na curled? Whiskey in a teapot, ethanol. Whiskey in a teapot, hindi usually nilalagay sa teapot ang isang whiskey. Ang aking pagkakaintindi dito, ang teapot ay isang babae. Kasi ba sexy? Diba? Teapot body, diba? Glass body. So, nakainom na siguro sila niya. Pwede. Burning like Kelt 9b, bright heavenly body. Si Kelt 9b daw ay isa siyang exoplanet na nag-orbit sa star Kelt 9. 670 light years from Earth. So, malaki siya kasi gas giant siya na may 2.8 times at mas ng Jupiter. Mas malaki pa sa nanay. Wala, di ka lang ako mag-bomb joke. Okay, mas malaki pa siya sa Jupiter. So, in essence, ultra hot siya. Para sa Jupiter na pinahot. Yun ang ibig sabihin. So, hot yung na-meet niya. Only music can define yun. It sounds like, gets naman yun. You're like a Damalfi. Damalfi is isang inumin, alcohol. Pang luxurious. Aw in a goose. Aw is, di ba to ano for gold? Aw? In a goose. Goose egg. Golden egg. Di ba? Yung goose that laid the golden eggs. Yung mother hen. Di ba ito yan? Yung nagiging pera. Okay. A photo of me knock chuck point black smooth. Baka mayroon siyang picture na nakainom siya or na-inlove siya sa kanya. So, bagsak. Bakit Chuck? Baka si Chuck Liddell na isang MMA fighter sa UFC. Oo, kasi na-KO siya. Baka fan siya nito. Okay. Tama. Naiintindihan ko na. Ikaw ang minsan sa palagi. Ito para ano siya, iba siyang take sa isang romantic na linya. Kasi usually, sasabihin mo, di ba? Ikaw ang palagi sa mga minsan. Pero itong ikaw ang minsan sa mga palagi, hindi ikaw yung lagi niyang kasama. So, parang pwede tong, alam mo yung mga ibang mga lyrics nila T-Pain yung na-inlove sila sa stripper yung gano'n. Pero ito baka na-meet niya saglit sa bar, na-inlove siya dun saglit, or hindi naman siguro na-inlove, siguro na-pick siya ng interest niya, tapos nakalimutan na niya. Parang gano'n, siguro. Ang mitolohiya sa'yo maaari. Posible magkaroon ng mitolohiya pag ikaw, okay?
So, sino si Zeus? O si Aphrodite. Pwede siya si Aphrodite. Shorty, you don't need no makeup. Brown-eyed chick north side. Okay, sa norte. Oh, taga-north. Stand out. Pretty lady. Big Bang. Big Bang. Isang theory for the conception of the universe. Si Big Bang din. May pag-uusapan si Tops sa Squid Game. Pag-uusapan natin mamaya. Pretty lady. I see God. Okay. So, ating ko minirror niya ang Big Bang kasi Big Bang daw ang nag-start ng universe. So, yun ang God. Yung tinatawag nilang God. Baka nandoon yung God particle na tinutukoy nila. Pero, syempre, sa context na yun, di naman ang meaning ng God is yung God nung ang mga Kristiyano. Merong God, meaning yung God with a small G, kumbaga, na nag-start ng lahat. I wonder what genre was in heaven when I caught a glimpse of it coming from your lips. Ito, at least, mas diretso na. Music to my ears. Ibigin kita'y drama sa teatrong upo ay limitado. Wait lang. Ibigin kay drama sa teatrong upo ay limitado. Nakakadagdag to doon sa ating teora na na-meet lang niya to sa club, saglit. O at least, hindi siya handa. Kasi limitado eh. So, baka nabakuran na. Diba? Pwede yun. Siyempre, the best 4 lines. Let's go. Hot shot. Running in my mind. Stop. Vertigo. Kerpat whiskey in the teapot. Eto no. So, ewan ko, hindi ko nagigets yung hate. Pero naiintindihan ko bakit siya napagtitripan. Kasi nag-boom siya na artist. Tapos, yung ginagamit niya mga words sa Tagalog ay malalalim. Yung iba niya ginagamit ng mga salita, yung mga nakikita mo sa mga iba-ibang bansa na ginagamit yung mga hindi kilalang mga Tagalog words. Minsan may mga katutubo words pa nga ako nakikita sa mga restaurant, sa mga cafe para maging kakaiba. At ginagamit din naman yun sa ibang bansa dito. Di ba? Yung mga French words, gumagamit ng mga Latin, gumagamit ng mga Swedish words, di ba? May mga ganon. So, naiintindihan ko bakit yung mga taga rito hindi nakikita yung appeal. Pero yun nga, vibe naman ng kanta. Subjective siya. Tulad ng ginawa ko kanina, subjective lahat yun. Pwede siya magkaroon ng sobrang ibang larawan sa pagkakasabi ko kanina. Okay lang na naiintindihan ko na let people enjoy things. Pero hindi kasi ang ibig sabihin is let people hate things. Ang kabalitan na enjoy is not hate, it's dislike. Ibig sabihin, ang ayaw mo lang ay yung kanta. Okay lang yun, hindi ka galit sa tao, hindi ka galit sa kanyang ginagawa. May mga mumble rap nga na hindi mo na naiintindihan yung sinasabi, mas lalo pa hindi naiintindihan yung meaning. Ito naiintindihan mo yung sinasabi, hindi mo lang agad gets yung meaning. So, ewan ko sa nagagaling yung hate niya dito. Pero alam ko naman na naiintindihan niya na ganun talaga ang kalakalan ng pagsikat. So, yeah, enjoy lang. At i-share nga niya yung kaninang video nito. Natawa pa nga siya, sabi niya, panalo. So, I think gets naman niya yung humor and hindi naman yan magpapapintang sa mga haters niya. Kasi ako din, yung una ko na rito, ang himalay sa'yo ibibintang. Negative kasi yung connotation na ibibintang. Pero siguro ginamit niya kasi masarap siya dun sa beat. Diba? May vibe check kasi dyan. Kung hindi ka naman gumagawa ng kanta, alam mo na gumawa tayo ng kanta na cringe doon. Wag mo tayo play, Mr. Editor, please. Mag-aaway na magkapatid pala, di na-test pa mga tanga, ang konti kinala ang tunay na magulang hanapin sa Maynila. Naintindihan ko naman na mahirap gumawa ng kanta at minsan gusto mo na ibigay yung sarili mo dun sa kanta na kahit walang sense, kahit hindi agad gets para sa iyo. At kung nasi-share mo to sa ibang tao, sa ibang mga nakikinig sa'yo, plus na lang kung mag-gets nila, basta yung vibe mo na nabigay mo. Medyo unnecessary vertigo yun. Sunod! Hi guys, gawa tayo macaroni salad. Ayan. Salad pa ba yun? Sopas? Ayan, nilagay. Masarap ba? Ayan. Okay, ako na lang magbigay ng reaction kasi wala reaction si Kuya. 2024 meme calendar. 2000 comes to an end. Good night. Before... May copyrighted? Okay. Sopagus! Sopagus. Pero gumawa ng kanta, alam niya yan. Ay, kumakain sa hapag. Hindi ka... No, wag yung original. Wag yung original. Okay. Okay, save. Gumamit ka ngayon? This year to? Oo. Wala naman siya amat eh. So, ito yung lahat ginagawa ko sa lahat. Nagmamali ako. Gumagamit? Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pag-isip Huwag lang ng tao. Matulog ako, kahit tumatay ako, gumagamit ako. Hi po, ako po si Diwata, ang may-ari. Wow, nga Diwata. Ang paglag dati. Well, ngayon na siya. Tumatakbo na siya, di ba? Grabe, bilisan 2024 no? Talaga ba magkasunod yung dila na yun sa dila niya? Ay, kasi yung mukha no? Nakakasar pa. Okay, yun sa Yes, yung nanalo siya. Ang big deal nito, no? Hindi ko lang ba't kilala na lagi meron tayong issue pag meron tayo achievement, Like, minsan na nga lang tayo magkaroon ng achievement, Diba, sa Pilipinas. So, nasasabayan pa ng mga ganitong drama. Naalala tuloy siya dun sa drama instead yung nagawa ni mismo ni Carlos Yulo. Ay, meow. Yan, nandito siya, ISO Speed.
What you mean, meow meow? Nandito yung ano, yung laging epal eh, no, nakasama niya. Lagi siyang pinagtitripan, lagi siyang ginagago. Yung yung sa ano, car park. Yung ano, yung nailawan sa likod. Si Jen. At syempre, di papauli. Okay. Maraming salamat. We listen and we don't judge. Club Bar Edition. May multa kasi 5K pag sumuka sa bar. Kaya linunok ko na lang sa Baitagay. Not to criminal to suggest right. Sorry, we listen and we don't judge. Lunukin mo yan at lunukin mo yung pride mo. Diba? Importante, hindi ka nagbayad 5,000. Pang-inom na agad yun. Ang damafe in the bar. In the goose, yo. Hindi mo alam. 20th birthday ko so syempre may after party. Then invited half the class namin. Around 20 plus kami. Di kasi ako umiinom pag di masarap yung lasa ko. Hinahanap ko talaga yung lasa na gusto ako sa gawa na nag-waiter sa table namin. Ang basa ko yung nag-waiter sa table mo na gusto ko mo eh. So isa-isa ko ininuman lahat ng baso sa table namin. So like halo-halo na yung kani-kaninong baso yun. Tapos kinabukasan nagkasakit ako. Tanga. Ay, alam niyo ba, tumaas ng COVID ngayon ulit? Diba? Hindi natin doon yung news. Diba? At least hindi siya kasing kalat. Ay, nako. So, yun, ending. Pinag-quarantine lahat. Nice. Ang galing. I have a lot, but the reason one was I kissed a stranger while my MU was there. Because I was super drunk and got mad at him because he's talking to my... Ay, kinig na lang ako ng ano, Jonella. Okay, ginudge ko pa rin kayo, so hindi ko kaya. We listen and we don't judge ang nakikinig sa Jonella, okay? We understand that art is subjective. Bro, I swear to God, the funniest shit just happened at work, so I live in the Philippines, right? What the F are you laughing? So kayo nabasa ko pa rin siya kahit putol eh. What the F are you laughing about? Okay, nice edit. Ba't mo ginudge na nasa Pilipinas ako? Ano ba? Sunod. Magbigay ng klase ng gulay. Marijuana. Magiging gulay ka. Intrusive thought mo kasi, Tito. Ano ba? We listen and we don't judge ang iyong choice of gulay. Yan, ito lahat ng 2024. Ito kayo. Handa na ako sa 2025. Kasama kayo. Hey, hot shot in my mind. Stop vertigo. Ano? Nice. Ito ang panghimagas dun sa hindi naman dessert kanina. Nasalad. Dito pa ako spotted ng Squid Games. Kailangan na ako ng pera. Kasi di yung binibili natin yung birch. Hot stop in my mind. Stop vertigo. Whiskey. Wala akong awin na goose. Man, kulang ako sa gold blings. Kasi pag-usapan natin yung Squid Game. Okay na ba yung Squid Game sa akin nung pinanood ko? Nag-iisip na ako ng paraan paano nila gagawing hindi gano'n na naman. Diba? Meron na naman yung game. So, may kamukha doon si Joshua Garcia yung yung hindi namatay nung kinuha ni Kuya Kim, yung dalawa sa simula, yung nakatay. Para siyang Korean Joshua Garcia sa akin eh. Nagustuhan ko yung part no rock, paper, scissors. Kasi yung rock, paper, scissors sila, dalawa. So, magtatagal ka isa. Itong si Joshua Garcia, kinabahan, dalawa. Pareho. So, ibig sabihin, wala ka ng choice. Kasi na sila parang isang bullet na lang, mababaril ka na eh. Parang Russian roulette yung gagawing baril sa'yo. Tapos kada talo, ikaw ang babaril sa sarili mo. With the chance na hindi mo mabaril ang sarili mo. Nabobo siya, dalawa na lagay niya. Yung isa naman, isang gunting, isang papel. So, para siyang trolley problem sa akin eh. Na yung burden of the decision, na alam nilang mamamatay sila sa pag-choose ng gagamitin. O diba yung trolley problem na pag hinayaan mo lang, mas maraming mamamatay. Pero pag may ginawa ka, may isa ka mapapatay. So, yung burden of moral choice mo na ako yung nagawa ng aksyon, pero ako yung makakapatay doon sa nag-iisa kaysa doon sa 5, nagkakaroon niyo ba yan na gray area na mayroon bang difference yun sa quantity na napatay mo? O dahil ba kasi connected sa yung pagkapatay mo? Ikaw ba ang may kasalanan pag pinabayaan mo lang? Pag wala kang burden? So parang ganun din kasi alam nung kanyang boss, yung nagpatalo, kasi nagpatalo siya eh. Inakyat niya yung kamay kasi ayaw niya, hindi ko kaya na ako yung rason na mamamatay ka. At namatay siya. So maganda lang yun na it's a good play on sa death. Kasi kung makikita mo sa Squid Game, utakan sila eh. Diba? Minsan mo lang makikita dun sa mga games yung camaraderie, yung humanity. Kasi diba, yun yung point ng Squid Games, especially nung season 2 na pinapakita saan lalabas yung humanity. At yun din yung rason bakit sumali yung captain, diba? Na throughout din dun sa mga episodes, pinapakita na trash ka rin naman eh. Kahit anong mangyari, Songgi, basta yung bida, trash ka rin naman eh. O sumali siya to prove na when push comes to shove, na pag nando ka na sa dulo with no whiskey teapot vertigo, na dami na nangyari, buhay mo na ang kapalit,
gagawin mo ang i-preserve ang sarili mo. Yung mga namatay nung sa first season ng Squid Game, kasalanan mo din yun kasi nanalo ka eh. So hindi mo sila na-save. At yun ang gusto niyang gawin sa season na to. Yun yung una ko naisip nung nag-Russian roulette din sila ni Kuya Kim. Bakit hindi mo na lang kunin at spam mo yung baril ng Russian roulette dun sa harap niya, 'di ba? Dun sa mukha niya. Pero I think dito pinapakita yung kanyang morals eh, yung kanyang siguro dignidad at kanyang karakter. Hindi porket pinresenta sa akin yung opportunity na manlamang ng kapwa, gagawin ko na. Kahit pwede kong gawin. Kasi alam niya, yung katapat niya, hindi yun ang moral basis eh. Kasi pinakita doon, Gong Yu, yung salesman na for fun lang niya ginawa yung papipiliin yung isang gipit sa buhay na mahirap ng isang lotto card na pwede sila manalo o yung pagkain, isa lang. Di ko bibigay sa yung pagkain kahit matalo ka, manalo ka dun sa ano mo. At hindi siya nanalo, pinakita na this is your choice at tinapaktapakan yung mga tinapay. Pinakita doon sa mga mahihirap na nagugutom na kumuha ka ng chance na kahit sobrang liit na manalo sa loto, tatapakan ko to na sure na may pagkain ka na ayaw mo pa. So yun na kung si Seunggi, yung bida, ay ang kanyang pinangahawakan ay ang kanyang morals, ang kanyang character. Ang pinangahawakan ni Gong Yu, yung salesman, ay yung kanyang ego. Kasi pinakita at sinabi sa kanya Seunggi na you're just a dog. Lahat gagawin mo kasi sinabi nung Squid Game Corporation na ito gawin mo, ito gagawin mo pa rin. So sa sobrang stickler, sa sobrang kawalang pake niya doon sa mga tao, pero lang doon sa rules, doon sa utos sa kanya, binaril pa rin niya yung sarili niya kahit pwede niyang baril si Seunggi kasi alam niya, pag ginawa ko at binaril ko si Seunggi, pinakita ko na hindi nga siya trash, na natalo ako sa kanyang kumpiyansa, natalo ako sa kanyang morals. At hindi morals na nagpapatakbo kay Gong Yu doon, kundi yung kanyang inhumanity nga, yung kanyang ayaw niya ipakita na matatalo ako na isang mabait-mabaitan. Diba? May mga ganun, ay, wag kayo makinig sa mga di nagbabenta ng sugal. Hindi naman na naiintindihan niya yung mga ginagawa ko para sa akin pa. Diba? Parang ganun yung difference sila sa mga characters nila. Yung isa, nagpapatakbo sa kanya yung kanyang stubbornness na ipaglaban bilang isang hero. At pinakita yung throughout sa mga episodes eh. Diba? Nung tinrider na sila sa episode 6, yung pinaka-last, grabe ko may spoiler to ha. Ay, magalit pa dyan ha. Na, ito nangyari na matay ang best friend mo dahil sa iyong pagiging hero. Diba? Yun yung maganda eh. Ginawa nila yung the cost of choosing yung iyong morals versus yung mga circumstances in play mo sa buhay mo. At maganda nga siyang reflection ng yung mga taong kaya nagnanakaw para mapakain yung kanilang anak, diba? Or para makabili ng gamot para sa kanilang ailing parent, diba? Yung mga ganun eh. So, ganun din yung kanilang gusto ipahiwatig dun sa mga episodes eh. Na itong si Seunggi gusto na niya maging hero eh. Diba? Na kahit meron siyang burden ng mga taong blood money na namatay dun dahil sa kanya. Hindi ka ba kasing sama mo lang kami? Kasi yung ginagamit mong pera para puksain kami ay iyon, ikaw din. So parang yung does the end justify the means? Diba? So maganda nga siya. So magkakaroon siya ng season 3 next year, 2025. Pero excited na ako para doon. Bigyan ko siya ng mga 8/10 lang. Kasi matindi yung cliffhanger. Nabitin ako, kala ko yun na yung book. Kaya tatapat 7 episodes lang. Pero siguro hinabol nila for the holidays. Family reunion, bakit yung anak mo kung ano. Kala ko ba we listen, we look, and we don't judge. We stop, we never learn. Yan ang mga mas mapan-judge kaysa sa internet. Ito, dapat nabuhay ito eh. Ito sayang to eh. Para siyang eye candy lang. Parang wala naman siyang silbi. Si Ming-Su, baka magkaroon siya ng redeeming factor na maalala niya yung nangyari dahil hindi niya natulungan to. Sino pa yung chicks, man? GC nyo after events sa school. Okay, mag-spam. Yung mga nagsaspam. Andito si Top. Ito si Top eh. Maganda nga yung backstory niya kasi sa in real life, natangka siya sa Big Bang daw dahil sa kanyang mga drug, parang involvement. So, nag-acting na siya. O siguro ito yung way niya ng alam ko yung aking pagkakamali at hindi ko to tinatago sa inyo. Ako ay gumaling na at tinatry ko pang gumaling at maging inspirasyon sa mga taong pinagdaanan nyo. So maganda yun. Ayun yung kanyang character mismo. Baka nakita niyo yung TikTok ni Tito kanina. Patutapos natin balita na ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanood. Bilang ating merch, Paolo Merch. Happy New Year sa inyo lahat. Maraming salamat kasama niyo sa huling balita na ngayong taon. Naway tumigil ang non-stop vertigo sa mga inom nyo at pagod. Enjoy nyo tong bakasyon nyo. James Yapper na mamaalam.